Si Jeffrey Sauna. Guys, namin diri sa among batch reunion guys. Ako mga batchmates guys, mga gwapo. Namin diri sa Rospage guys, among batch reunion guys. Namin diri karon guys. Awa guys, mga batchmates guys, mga bisisa guys, mga gwapo. Tawa nyo guys, diyan nyo magkita guys, unsa ka ayan na dito guys That's why I'm so excited for this reunion. Kay we're so lucky, no? That we are here. Live and kicking. Kay lahat mga tao ba yan? During sa pandemic, no? Kasi gusto na po. Okay, so to formally start our grand reunion, March 1999, mag-praise ang taray. Kasama ta sa Ginoo sa tanang grasya o taas na kinabuhi. Nalabot ang tao 14 anyos. Di guys? Everybody, stand up. Okay, let us bow down our head and feel the holy presence of God in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, first of all, we want to thank for the fine meal that we have right now. Thank you for the food that we have today. Thank you for all the blessings. Thank you for the food that thank you for the good people that surround us, for the family that always spare us. Thank you for everything. In Jesus' name we pray. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Good morning, class joke. Mayong Udto, batch 1999. Okay, you may sit down now. So, mag-checking of attendance sa tanong, bahala gili kita gagman. Uy. So naakoy, ay kaming na si Malot ba si Marlo Cereza. Kaming na. Okay, so mag-checking of attendance na. So ato checking of attendance with a twist siya. So naaman sa ko'y lista din sa mga nang-appear sa karong reunion. Pasensya na mo sa ako ang live siya kaya ako din ipangadaman. Wala ako sa istilahan. Pwede ko mag-revis ko ako sa istilahan. Okay, so mag-checking of attendance. Pasensya na. Tukot sa microphone, maestra na. Lato tayo attendance check. Okay, so mato ang checking of attendance. Asa naman ko ang attendance? Okay lang. With the twist. Sa itong pumaton, inikatawag na ko sa inyong mga di mo maingon o present. May sulti mo kisay crush mo pag high school. Muna itong attendance sa una. Si Totoo, si Corleo. Ay, gano'n mo, sa una lang eh. Pananglitan gani, kung wala may crush. Kung babae ang among itawag, was may crush, matupag ka siya o Superman. Pero kung ang mga boys akong tumagol, dapat musuntigit sila, pero kuwas na musingit na sila Darna. Pero pinakana, o pinakana din ha. So dapat musuntigit sila sa ilang crush. Okay, sige. Grabe, isahan eh, diba na mo. Asang sa buwang gano'n. Your face, your lips, that I
The sweet little lions there I would hear all the places you would be. Ayun, seriously, huwag kasi, seriously, kasi. Parang, ano yan? Ang tawag plastic din eh. Picture ka din, baby shit. Pag-picture. Buwan niyo tayo eh. Hindi ko mga gapa. Dapat plastic day. Picture ko ha, dihalang ko. Dihalang. Balag ko. Wala ba picture dito? Ari kayo, sa apat daw ba? Kamay-kamay. Ang isla day. Ang kapay ko magkamot. Ano ba, club? Eh, mag-yorot mo, girl. Slim, magkano girl? Guys, ikan sa South Korea. Marlon eh. Oh, may ko daw siya. Amuin, amuin. Ha? Amuin. Ya, malulog. Bali akong handa guys. Babaw. Bali akong handa guys. Simple guys. Ya, kagamay guys. Oo. Ay, lagok mong guys. Ako mga bungil guys. Ako ka. Ada takuban. At kaya wala ka kung saan magsisimula ang ngayon bukas kailanman at iba.
to kuan. Kapoy si kupot oy. Oh. Kapoy si kupot.